Andito ngayon si Celebrate Dianne! So, anong gagawin natin ngayon? Ang gagawin natin ngayon ay ang mix up. Take two. Okay. Ang gagawin natin ngayon ay Mix Makeup Challenge! Oh my energy! Ang dami talaga! Are you ready? Are you ready? I'm explain ni Krisha, ni Inday, kung ano ang mix makeup challenge. Sige, ang gagawin natin ay meron tayong bunutan. Isa-isa kami. Yung mga nandito ay mga parts sa face. May nose, eyes, My shoulder, my nose, my eyes, my mouth, or everything. Yung mga parts sa makeup na nilalagay. Dali, kukuha kami ng makeup product. Tapos, bubunot kami dito ng part of the face. At kung anong part ng face ang makuha namin, doon namin nilalagay ang makeup product na hawak namin. So, bahala na kung anong makuha namin at kung anong product ang hawak namin. Ang galing mo mag-explain kasi nahirapan siya. Ready na ako. Ready na. Oh my God. Paano kung yung blush, yung buong blush yung mukha natin? Mukha kang tomato. Okay. Ikaw muna. At dahil C nagsisimula ang pangalan niya at D nagsisimula ang pangalan ko. Alphabetical order. So, si Krisha. Okay. Okay. Now, get One and pass. one makeup product. Ako magkuha. Yes. Lipstick. At saan niya ilalagay ang lipstick? Ilalagay niya sa sarili mo ba to or sa'yo? Sa'yo! Sa sarili, guys. No! Ayun. Magiging pink ang nose line ni Inday. Ito ang magiging pinakamagandang makeup look ni Inday, Krisha. Nose line. Oh my God. Siyempre, pag mag-nose line ka, diba, kailangan mong i-blend. Krisha, may sipag ka ba? Pwede na siya sa... Oh my gosh. Pwede na po siya sa... Ba't kayo commercial na may sipon? Oh, your turn! Yahoo! Okay. At dahil lipstick yung kinuha niya. Oops, ito naman yung sa'yo. Foundation. Ah! So, pang-contour po natin ang foundation. Oh! There. Paano yun? Lagi ka lang dito. Oh! Parang hindi naman siya nakakaya. Ibig sabihin, hindi natin alam kung ano ilalagay ko sa... Ibig na naging dark yung mga... yung contour mo, ano? Lalo pang lalaki ang cheeks ko dahil. Uy, grabe. Ito. Yung contour naging highlight. Naging puti, guys. Uy, no. No, kung ano, no, i-dare natin sa'yo natin bumaba. Wow. Tapos sabihin ng mga, ano, sa baba. Anyari? Ano nangyari sa inyo? Sino nag-makeup sa kanila? Sarili nila. Sabi. Paano kung yan yung bagong uso? Ganda ng highlight mo. Okay, next. Ito na daw ang bagong uso. Imbis na dark ang contour. Foundation na po ang contour. Ito na ulit! Oh my gosh. Pick one. Eyeshadow! At dahil dyan, Ito yung baso mo? paso mo. Okay. Ha? Sa Eyebrows. Pakita natin. Sorry, nakalimutan ko yung pakita. Eyebrows. Kilay is life. Kilay trend. Ang
glitter kilay. Ready na si Krisha sa Christmas. Mukha na siyang Christmas balls. Buang Christmas balls. Pwedeng garland. Alam mo yung garland? Oo. Nilalagay yung makeup na siya. Buang. Oh, tanay mo yun. Ganda. Ang pangit. Pag nakita siya ni Dodong mamaya, sabihin ni Dodong, ano bang pinagdadaanan mo? May problema ka ba? Okay ka lang, Day. Okay ka lang, Day. Pwede naman nating pag-usapan ang problema mo. Umugot bigla. Uy, ang ganda. Para makita nyo kung gaano kaganda ang bagong trend na pinost ni Inday. Ang bronze kilay. Metallic kilay. Ganda ng eyeshadow. O, gawin natin yung kay Liza. Yung lumalabas pa yung ano. O, mamaya ha, mag-drop blush din tayo. It's your turn to shine. Katakot! Di pa kami nagpa-foundation! Oy, pero napili mo to. So, ito na yung foundation mo. Foundation ko. I mean, di pa tayo naglalagay ng pang-face pala. Ah, yeah. Naglalagay for face. Okay. Ilalagay natin to sa... No! So, parang nose line. Ayaw mo talaga. Same talaga tayo, ha? Twinning na kami. Twinning. Red nose line. Para lang akong sinuntok. Patamusan tayo dito. Makita ka ng boyfriend mo, tapos nakagaya kang nose line. Sabihin niya, natatakot na ako sa sarili ko. Guys, i-blend ko lang. Pangus talaga. For a natural look lang ang peg. Just pick one more product. Hindi pa kami nakakuha ng face, guys. Mascara for the... No! Lashes! Ano ba yan? Sorry! Ganda din pala ito yung sa'yo nung nagmumukha. Wait, ilang ko dyan. Ikaw na. What do you want? Blush. Blush on! Blush on me! Blush. Ito ay ilalagay natin sa... Ang ilalagay natin sa... eyebrow! Ito pa yung nahawakan ng mascara. Ang cute natin! Rudolph the Red-Nosed Reindeer! Uy, naging ano? Brown. Naging blondie. Blonde. Ayun na guys. Kabahan kayo. Siyempre, mag-blush na rin ako. Blush. For... Kunin yung cheeks, please. Cheeks! Ano ba yan? Oh, luoy. Anong luoy? Hindi ko alam. Kawawa. Kawawa. Oh, yan ang drop blush. Yan ang with the nose line. Oh, di ba? Ang ganda. Brows. Eyebrow kit. Ang gagamitin natin ang brows for the cheeks! Ang ganda ng drop blush mo dyan. Para lang akong nagluto, tapos nasunog yung nagluto. Galing tayo sa beach. Beach, tapos cheeks ko lang. Yung sunog pa. Nagbaliktad sila ng contour. Ay, oo! So, di ba guys, foundation yung naging contour ko. Tapos, yung cheeks ko, na sana may highlight din sana, naging contour. Paano? Ako, foundation! Jo! Same tayo! Bakit ganon? Ganon! Pang contour. Yan na po ang bagong trend na papausuhin namin ngayon.
foundation contour. Para ka lang nasubsub sa floor. Hindi sa flora, sa floor. Kasi di ba pag may contour ka dito, magiit yung face mo. Pero ito, parang iba. Pag foundation. Bibilog lang lalo yung face. This is it. Bascon. First. Babae ko lang. Babae ko lang. Oh my God. Malas talaga ako sa games. That is my fate. This world. This Lips. Dapat brown yun. This is the mascara as foundation for your upcoming Halloween party. Dressed as me. Uy, yung itim ng lips ko parang nag-yossi. Oh. Kumain lang siya ng positive. Oh, yeah. So, buti naman pinaganda niya ako kahit onti. Ice. Siyempre, ano lang tayo? Shadow for the eyes. Eh, meron na kaming eyeliner. So, kunin ko na siya. So, kukunin na niya sana, please. Dadayain ko na po. Dadayain na natin si Krisha, guys. Dito pwede. Imposible, hindi mo makuha yung face dahil dinaya ko na yan. So, okay, fine. Yagit makeup trend. Ang ganda, oh. Yun na i-blend? Guys, gusto niyo i-blend? Sige, i-blend. Parang may nangyayari. Maganda wala naman. Walang nangyayari maganda. Sino ba nag-ano itong mixed makeup challenge? Hindi ko alam. Okay na. Eyeliner for lips. Behind the scenes. Ano siya? Buang. Yes! Bisaya ba yun? Yes, crazy is tama. Kinuha ang powder. Powder. So, siyempre, finishing yung powder, di ba guys? Oo nga. So, dapat sunod. Para sa eyes. Nag-powder pa ako. Nag-powder ka pa sa Ikaw? powder for lashes. Oh, wow! I made it better. Oh my God, para kang meow-meow. Tapos ako para kong ikaw. So, yan guys. Kasi yung dito. Do not try this at home. No. Mix makeup challenge. For fun lang. Sino ang panalo? Panalo! Si Celebrate Dianne ba? Celebrate Dianne! Or Dianne! or Krisha, uy! just comment down below. Okay, all for today. Please subscribe to my channel. Celebrate Dianne. Please like her YouTube channel, Celebrate Dianne. Don't forget to subscribe, like, and share this video. Yo, if you like this video. And also, suggest kung ano bang challenges ang gusto niyong gawin na natin dito sa channel na to. Yes. Ano ang next na? #CRISHA'S! Salamat kaayo! Celebrate Dianne! Ano ka ngayon? Ali Dianne. Ali Dianne.